Para sa pag-alagalang ipis, may simpleng paraan tayo para dyan. Kumuha ako ng toothpaste kahit anong kulay po, half teaspoon po ang aking inilagay. At pagkalagay-lagay ko nito, kumuha ako ng lemon, half lemon lang po ang ating kakailanganin. At idinirekta ko na rin po itong piga-pigain. Napakaganda rin gamit-gamitin itong lemon dahil na rin sa high acidity nitong dala. At napakaganda para dun sa ating gagawin dahil sa aromang dala, ayaw na ayaw rin nila to. Pagkatapos, halu-haluin po itong mabuti para mas matunaw po yung pinaka-toothpaste natin. Dito nga sa ating gagawin, napakaganda rin ito gamit-gamitin dahil na rin disinfectant na rin to, pwedeng-pwedeng panlinis, pangpunas kung saan-saan dyan sa ating kusina. Pagkatapos ko nga itong haluin, kumuha ako ng baking soda at naglagay ako dito ng 1 tablespoon po. Napakaganda rin gamit-gamitin ng baking soda dahil na rin sa deodorizer nitong dala, lalong-lalo na sa binibigay nitong aroma at bango. At naglagay ako dito ng hot water, 250 ml po. Para mas matunaw agad-agad yung pinaka-baking soda natin kasama ng ibang sangkap na ating nilagay na mas tatagal ito. Pag halo-halo pa lang, yung pinaka-aroma niyang lumalabas na rin na pinagsama ng pinaka-lemon, toothpaste at yung pinaka-baking soda natin. Maganda to gamit-gamitin, lalo na rin sa ipis na madalas nandyan lang palakad-lakad. Hindi maiiwasan lalo na rin sa ating bahay dahil madalas nakasiksik lamang to sa madidilim na pwesto. At pagkasalin-salin ko nga nito sa pinaka-spray bottle, igamit-gamitin po ito kung saan parte madalas ang ipis. Sa ilalim ng kusina, sa may lababo ay pwedeng-pwede madalas nandyan nakatira yan. Pwedeng-pwede rin tong gamit-gamitin sa pinaka-tiles ng ating lababo o kaya dyan sa ating nilulutuan. Dahil na rin sa dala ng baking soda, toothpaste, lemon, disinfectant na rin to. At hindi rin to nalalayo sa mga mamahalin nating madalas ng gamit-gamit. Sa simpleng sangkap na pwedeng-pwede nating gawin at nandyan lamang sa ating kusina. At inispray-spray ko din to bandang bintana dahil dyan napapasukan din ng pinaka-ipis. At sa pinakailalim ng ating mga ref, dahil sa lugar nitong madilim at dyan nagsisiksikan. At kahit sa parte sa kasulok-sulukan ng ating bahay ay pwedeng-pwede itong gamit-gamitin at pwede rin to sa loob ng ating CR. Kahit pa sa amparting may tambak kayo o stock room nyo, pwedeng-pwede itong gamit-gamitin, i-spray lamang ito dyan mismo sa loob niyan. Para na rin hindi basta-basta mapapamahayan at hindi na rin mangingitlog pa. Dahil dyan din talaga mag-uumpisa. At higit sa lahat sa pinakailalim ng ating pinakalababo. At tiyak magugustuhan nyo rin. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.